Samantala, ilalapit po ng Commission on Elections sa Mangaldan ang serbisyo po ng voters registration sa iba't ibang barangay sa pamamagitan po ng satellite registration mula sa February 17 hanggang 21 ng taong kasalukuyan upang mas mapadali at mapalawak pang partisipasyon ng mamamayan sa halalan. Layunin ng aktibidad na gawing accessible ang serbisyo sa mga residente, lalo na sa mga first-time voters, senior citizens, persons with disabilities or PWDs at iba pang sektor upang makapagparehistro at makapag-update ng record o makapaglipat ng kanilang registration ng hindi na kinakailangan pang bumiyahe ng malayo. Tatanggap ng aplikasyon ng COMELEC mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa mga barangay na sakop ng satellite registration, habang alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon naman sa mga COMELEC offices. Ilan sa mga nakatakdang lugar para sa satellite registration ay ang COMELEC office COMELEC office sa February 17 ay ang Barangay Gigasangan, sa February 18 naman sa may Barangay Salaan, sa February 19 Barangay Batang, sa February 20 at mula naman sa COMELEC office sa February 21. Saklaw ng aktibidad ang first-time voter registration, reactivation, pagbabago ng pangalan o status at paglipat ng registration at pag-update ng record para sa mga kabilang sa vulnerable sectors. Paalala naman ng COMELEC na kinakailangang magdala ng isa sa mga valid government-issued ID at mga karagdagang dokumento gaya ng birth certificate o marriage contract kung may koreksyon o pagbabago sa kanilang status. IFM News. IFM News. IFM.